Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Palladio. Taong 1957, Sitog, Zamboanga del Norte. Binubuo ng malawak na ilang at mga kagubatan ang lugar ng Sitog. Napakapayak pa noon ang baryo. Bibihira ang mga taong nakatira at halos bilang lang sa mga daliri ang mga bahay na makikita. Buhat sa kamangmangan, kung kaya't marami noon ang nahihirapang maitaguyod ang kanilang pamilya. Swerte mo na noon kung meron kang mga alagang hayop at mga pananim na mapapakinabangan sa panahon ng taggutom. Kahit papano pinuno, masasabing mapalad noon ang pamilya ni Palladio sa kadahilan ng napakagaling ng tatay niya pagdating sa larangan ng pagdidiskarte sa hanap buhay nila. Hindi man gaanong marangya, hindi sila katulad ng iba na isang kahig, isang tuka. At dahil dito, lumaki siya ng may maayos na memorya magmula noong siya ay bata pa. Pagsapit ng taong ito, nasa edad 16 anyos na si Palladio. Ganun pa rin naman ang ganap sa kanila. Buong araw na mawawala ang tatay niya para maghanap buhay. Silang tatlong magkakapatid naman na iiwan sa kanilang tahanan kasama ang kanilang ina. Ayon sa kanya, wala silang ibang ginagawa noon kundi ang tumulong sa mga gawain at maglaro. Sa ganoong paraan lang umiikot ang buhay nila. Kaya aminado siyang wala na siya noong ibang inaalala. Minsan kapag bumibisita ang lolo't lola nila, doon lang sila nakakarinig ng mga kwentong may kaugnayan sa mga multo at iba't ibang uri ng mga nilalang. Bagaman tumatawa noon ang lolo nila kapag nagsasalita, lahat ng sinasabi nito, literal na isinasa puso niya. Maging siya man kasi, aminadong nakakasilay din ng mga ganoong uri ng nilalang. Pagtatapat pa niya na, may mga pagkakataong nakakakita siya ng mga taong bigla na lamang naglalaho pagkatalikod ng mga ito sa kanya. Ang mga nilalang na yon, ang halos ilang taong nagbibigay bangungot sa kanyang kaluluwa. Ito rin ang pangunahing rason kung bakit sa kanilang tatlo, siya lang ang hindi mahilig makipaglaro sa kanilang mga kababata tuwing sumasapit ang dapit hapon. Mas pinipili niyang manatili sa loob upang masigurong siya ay ligtas sa mga kaganapang hindi nila inaasahan. Ang kaso lang, lingid sa kaalaman ni Palladio na kahit anong gawin niyang pag-iingat, kailan may hinding-hindi niya matatakasan ang tadhanang nakalaan sa kanya. Sa pagsapit ng buwan ng Oktubre, naging madalas noon ang pagbisita ng mga magulang ng kanyang ama. Malapit na kasi noon ang kapasan, kaya inaasahan na nila ang ganoong bagay. Alam kasi nilang malaki ang nagiging parte nito kapag sumasama yon sa kanilang padre de pamilya. Hindi naman sila tutol sa ganoong gawain ng dalawang matanda. Gawa ng ito na rin ang nagiging paraan nila para maipakita ang kanilang pagtulong. Katunayan sa halip na pigilan, sinusuportahan nila ang mga ito. Wala naman kasing ibang makakatulong sa dalawang matanda, kundi sila-sila lang din naman. Ang hindi lang niya nagugustuhan sa mga ito ay yung mga kwento nito ukol sa mga aswang. Madalas itong sinasambit ng kanyang lolo tuwing nagpapahinga na ito sa bahay nila pagkatapos ng trabaho. Siya rin ang tipo nitong kausap, kaya hindi siya basta-bastang nakakatakas. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong nais iparating ang matanda hanggang sa dumating ang isang araw na may ipinagtapat ito sa kanyang mga bagay na hindi niya inaasahan. Sa pagkakatanda noon ni Palladio, magbabandang 7:00 na ng gabi nang makabalik ito. Yung ama niya wala pa noon sa kanila, gawa ng ito ang nagbibitbit ng lahat ng parte nila sa gapasan. Nataon din noong abala sa gawaing bahay ang kanyang ina, kaya siya at ang mga kapatid niya ang naiwan sa sala kasama ang mga magulang ng kanilang ama. Habang abala noon sa paglalaro ang dalawa niyang kapatid, bigla siya nitong tinawag. Nung marinig niya ito, lumapit siya
kasi inakala niyang meron lang itong iuutos. Ang kaso lang, paghawak nito sa kanya, bigla siya nitong binulungan ng mga salitang hindi niya inakala. Apo, sumilip ka nga sa bintana. Tingnan mo kung meron ka ring makikitang kakaiba. Kanina pa kasi akong hindi pinapatahimik ng kutob kong ito eh. Pakiramdam ko merong hindi matahimik na demonyo sa labas ng bahay ninyo. Natatakot akong sumilip, Apo. Baka kung ano mangyari sa akin kapag ginawa ko ito. Huwag kang matakot. Bata ka pa at inosente ang iyong kaluluwa. Kaya hindi ka basta-basta tatabla ng mga sumpa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang naramdaman ang panginginig ng kanyang katawan. Bilang bata kasi, hindi niya may pagkakailang natakot siya sa mga bagay na kanyang narinig. Kung nataon ngang hindi siya nito pinilit, nasisiguro niyang hindi talaga siya susunod. Maging siya man kasi, aminadong ayaw tingnan ang kung anumang nilalang na nasa labas ng kanilang tahanan. Pero sa puntong yun, sadyang wala talaga siyang magagawa. Bukod kasi sa ramdam niyang pamimilit ng lolo niya, alam din niyang hindi ito papayag kung sakali mang tumanggi siya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan siyang naglakad patungo sa bintanang nakasara na malapit lang sa kinatatayuan niya. Habang tinitingnan niya ito, kapansin-pansin ang malakas na pag-ihip ng hangin na parabang gustong buksan ang bintana. Nakakatakot ang tunog na nalilikha nito. Animoy merong nilalang sa likod nito na gustong pumasok sa loob ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang medyo malapit na siya, mas lalong tumindi ang mga paramdam na naririnig niya. Unti-unti na ring nagkakaroon ng kakaibang presensya hanggang sa sinabayan na ito ng mga bulong ng matandang animoy nagdadasal. Dahil sa ganoong pangyayari, agad namang nagbago ang ihip ng hangin. Pakiramdam niya wala na siya sa kanila. Gawa ng kahit anong lingon niya, hindi na niya makita ang kanyang mga kapatid. Di lang yun, sinubukan na rin niyang sumigaw para tawagin ang lolo niya, pero wala itong naisagot. Dahil sa ganoong pangyayari, wala na siyang nagawa kundi ang magpatuloy sa paglalakad. Nagbabaka sakali siya na sa pamamagitan ng pagdungaw niya sa bintana, mawawala ang ganoong sumpa. Maya-maya pa, nang marating na niya ang maliit na siwang, unti-unti siyang umaninag sa labas hanggang sa doon niya nasilayan ang babaeng nakasuot ng sayang itim na nakabigti sa sanga ng puno ng mangga. Yung manggang yun pinuno, nasa loob na ng tahanan nila bago pa man sila roon tumira. Matapos naman niya itong makita, agad na nanumbalik ang dating paligid. Pagsilay niya sa lolo niya, hindi na niya napigilan pang lumapit dito habang pahagulgol na umiiyak. Nang mapansin naman ito ng mga kapatid niya, gulat naman itong tumingin sa kanya, pilit na inuunawa ang mga nangyari. Yung nanay niya, napatakbo na rin sa sala upang alamin ang ingay na narinig nito. Pagsilay naman doon ng lolo niya, agad naman yung nagdahilan na kesyo. Naipit lang siya kaya siya umiyak. Napasukan siya ng peraso ng kahoy sa balat at kung ano-ano pang rason na meron namang katuturan. Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang naging mahinahon ang nanay niya. Hindi nagtagal, nang bumaba na ang tensyon sa loob ng bahay, pasimple siya nitong inabisuhan na manahimik na muna. Dagdag pa nito na, hanggat wala pa silang ideya sa kung ano man ang nilalang na yon, mas mainam na wag na muna nila itong ipagsabi sa kung kani-kanino. Dumaan pa ang mga gabi. Nagpatuloy ang pagsilay niya sa ganoong nilalang. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, hindi lang pala yung babaeng nagbigti ang nananahan dito, kundi marami pa palang iba. Ayon sa kanya, 1 linggo lang noon ang nakakaraan, halos mahigit 20 ng nilalang ang kanyang nasilayan. Hindi ito nakita ng lolo niya, lalo pat marami rin itong ginagawa sa kanila.
Nang mapagtanto naman niya ang tungkol sa bagay na yon, hindi na siya nagdalawang isip ang pumunta sa bahay nito upang ipagbigay alam ang mga nilalang na gumagambala sa kanilang bakuran. Naniniwala kasi siyang hindi ito normal, lalo pat yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng mga multo sa iisang lugar. Pagdating niya sa bahay ng lolo niya, nadatnan niya itong naglilinis ng mga halaman. Siyempre, dala ng matinding takot, hindi na rin siya nag-alangan pa na ipagbigay alam ang kanyang mga nasaksihan. Nang marinig naman ito ang lahat ng kanyang sinabi, inabisuhan siya nitong mauna nang bumalik para mabalaan ang kanyang pamilya. Malakas kasi ang kutob ng matanda na sa mga sandaling yon, kinakailangan ng malaman ng kanyang pamilya ang lahat ng kanilang mga natuklasan. Nangako rin itong susunod bago sumapit ang dapit hapon kasama ang albularyong makakatulong sa kanila. Nang marinig naman ni Paladyo ang sinabi nito, dali-dali siyang umuwi. Pagdating niya ng bahay, napansin niyang mas lalo nang lumalakas ang presensya sa katawan ng puno ng mangga. Mabilis na rin ang paghulog ng mga dahon nito na animoy malapit na itong makalbo. Mula sa labas ng bahay nila, wala siyang nakitang kakaibang nangyayari, pero pagpasok niya sa loob, nagimbal siya sa kanyang nadatnan. Yung dalawa niyang kapatid, itinali ng kanyang mga magulang sa upuan. Nagpupumiglas ang mga ito at paulit-ulit na sumisigaw kahit wala na yung nailalabas na boses. Marami na rin itong sugat sa katawan, indikasyon na meron nga itong dinadalang sapi. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napaupo na lamang siya sa tabi ng sala. Sa sobrang tindi kasi ng mga nangyayari, tila bang nablangko na ang isip niya. Sa puntong yon, wala na siyang ibang ginawa kundi ang matulala habang pinagmamasda ng kanyang mga magulang na pilit na tinutulungan ang kanyang mga kapatid. Maya-maya pa, nang mapansin naman siya ng tatay niya, bigla siya nitong sinigawan na siya namang naging daan upang manumbalik ang kanyang ulirat. Nang medyo magising na siya sa bangungot na kinakaharap niya, dito pa lamang niya naunawaan ang mga bagay na ipinapagawa nito sa kanya. Paladyo, kumuha ka ng kumot sa kwarto. Bilisan mo lang at baka makawala na tong kapatid mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman niya yung sinunod. Lahat ng kumot sa loob ng silid kinuha na niya para hindi na siya magpabalik-balik pa. 2 oras pa ang lumipas. Habang patuloy nilang pinipigilan ng mga ito, dumating ang kanyang lolo kasama ang isang babaeng albularyo. Maging ang mga ito man, hindi mapigilang magulat sa mga pangyayaring kanilang nadatnan. At sa halip na makipag-usap pa ang mga ito sa kanila, napilitan na yung tumulong. Magkakalahating oras din itong ginamot ang dalawa niyang kapatid hanggang sa dahan-dahan na itong kumalma. Di nagtagal, nang mapalayas na nito ang mga espiritu, tsaka pa lamang sila nakampante at nakapagpahinga. Pagbalik sa katahimikan ng paligid, maraming bagay na itinanong ang tatay niya ukol sa mga nangyari. Di kasi nito sukat akalaing masasapian ng kanyang mga anak, lalo pat wala naman itong ibang ginawa, kundi ang manatili sa loob ng kanilang tahanan. Dagdag pa nito na, marami yung mga kababatang naglalaro sa puno ng mangga, kaya naging palaisipan para rito, bakit yung mga anak lang niya ang nabiktima. Nang marinig naman ito ng kanyang lolo, dito na rin yung nagsimulang magsalita. Alam kasi nitong kinakailangan na nilang malaman ng lahat, alang-alang sa kalinawan ng kanilang mga sarili. Alam mo kasi anak, marami ang pwedeng maging dahilan kung bakit sinasapian ng isang tao. Una, ang kawalan niya ng pananampalataya sa itaas sa loob ng mahabang panahon. O hindi naman kaya ay pagiging mangmang sa ating Panginoon. Alam mo ba na ang ganitong pag-uugali nagdudulot upang magkaroon tayo ng butas sa ating kaluluwa? Mas maraming butas, mas malaki ang tsansang mapasok tayo ng mga nilalang na masasama. Ngunit sa kabila ng ganoong paliwanag,
Hindi pa rin siniguro ng lolo niya. Ngayon nga talaga ang nangyayari sa dalawa niyang kapatid. Ayon dito, may mga kaganapang hindi lang patungkol sa mga kaluluwang gumagambala. Minsan, may isang nilalang na kumokontrol sa mga ito upang makakuha ng pagkain. At ang mga nilalang na yon ay may kaugnayan sa lahi ng mga aswang. Yun nga lang, kakaiba ang pamamaraan nila ng pagkuha ng mga biktima. Ang pangunahin kasi nilang ginagamit, mga kaluluwa. Sa pilitan nila itong pinapasapi sa kanilang mga pakay hanggang sa tuluyan na nitong malubog ang sarili nitong kaluluwa. Kapag nangyari ang bagay na yan, ang biktimang may sapi ay masisiraan ng bait. Gagaling ito pero hindi na yon kagaya ng dati. Sa sandali ring mawala ang mga sapi sa kanyang katawan, tatagal na lamang ito ng 1 linggo sa kanilang tahanan bago ito maglaho na parang bula. Nabanggit din ng lolo niya na karamihan sa mga biktima ng nilalang na yon ay halos kaedad lang ng mga kapatid niya. Mahirap man itong isipin pero hindi nila maaaring ipagsawalang bahala ito, lalo pat mataas ang posibilidad na ito nga ang nangyayari sa kanyang mga kapatid. Nang marinig naman yon ng babaeng albularyo, dito na rin ito nagsalita ukol sa mga paksang binanggit ng lolo niya. Sinang-ayunan nito ang lahat ng sinabi ng matanda sa puntong nabanggit na rin ito ang tungkol sa lahi ng mga aswang na tinutukoy nito. Tama ang sinabi ng ama mo. May posibilidad ngang ganyan ang nangyayari sa 2 bata. Pero hindi pa tayo sigurado, kaya kailangan ko pa silang tingnan ng maigi. Maghanda lang kayo at baka sa mga susunod na araw, kakailanganin ko ang tulong ninyo. Wika ng manggagamot. Matapos naman itong magsalita, tumahimik na ang lahat. Ang tanging nagawa na lamang nila, ibigay ang kanilang tiwala rito. Nasisiguro naman nilang hindi sila nito bibiguin, lalo pat mismo ang ama ng kanyang ama ang kumuha rito. Sa buong magdamag na panggagamot nito, hindi sila natulog. Yung mga kapatid niya kasi, tuwing iniikutan ng kandila sa ulo, hindi maiwasang umiyak. Wala silang ideya kung natutuluan ba ito ng kandila. May kung ano kasing masakit dito at kung ano-ano pang iniinda na maaaring makapagpaiyak sa kanila. Ayon sa manggagamot, normal lang ang ganoong pangyayari dahil sa mga dasal na binibitawan niya. Dagdag pa nito na mas mainam kung pabayaan na lamang nila itong umiyak para naman kahit papaano makapagpahinga sila ng maayos. Pagsapit ng hating gabi, tanging si Paladyo na lamang at ang lolo niya ang gising sa kanila. Yung mga magulang niya kasi, pagod na pagod sa trabaho, kaya naman hindi na ito nagising pa, kahit na anong ingay sa loob ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, nang matapos na ang ginagawa ng manggagamot, meron silang napansing mga ingay sa labas. Yung ingay na yun pinuno, sigurado silang hindi likha ng hayop. Kaya dala ng kuryosidad, tahimik silang dumungaw sa siwang ng dingding. Pagsilay naman nila sa may bandang puno ng mangga, nakita na naman nila ang babaeng nakabigti. Sa ibaba nitong bahagi, merong mga kaluluwang nakalagay sa kabaong ang walang sawang umaangil. Akala niya ayon ang pinagmumula ng tunog na naririnig nila, pero mariin itong pinabulaanan ng lolo niya. Ayon dito, imposible na ang mga kaluluwa ang nag-iingay sa kadahilanang ni minsan, di pa nila ito narinig na lumikha ng tunog gamit ang kanilang mga bibig. Kung sila ang masusunod, mas gusto nga nilang nag-iingay ang mga ito sa kadahilanang ang mga kaluluwang hindi kayang makapaglikha ng tunog, puspos ng mga demonyo. At ang mga ganoong uri ng nilalang, malapit sa aswang na kumukontrol ng kaluluwa. Dahil sa gano'n nilang paniniwala, abot langit naman ang takot na nararamdaman ni Paladyo. Naniniwala kasi siya na baka sa mga sandaling yon, mataas na talaga ang posibilidad
na biktima nga ng nilalang na may kakayahang kumontrol ng kaluluwa ang kanyang mga kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalong tumindi ang tensyon sa lugar dahil sa nakita nilang isang matandang hukluban na naglalakad. Hawak-hawak ang isang maliit na lampara. May dala-dala rin itong tungkod, tapos mula sa malayo parang kuba ito kung titingnan. Maya-maya pa, pagdating nito sa bakod ng bahay, dito nila nasilayang tumagos ang katawan nito sa mga kahoy na nakabara. Nang makapasok na ito, agad nitong tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng puno ng mangga. Nang makarating na roon ang nilalang, narinig nila itong nagsambit ng mga usal na kalaunay naging daan upang mahigop ng lampara ang mga kaluluwang nanananahan sa puno. Sa pagkawala naman ng lahat ng nilalang na naroon, muli itong sumilay sa bahay nila, indikasyon na may hinahanap ito. Dala ng takot ng pamilya, hinayaan lang nilang gawin ng nilalang ang lahat ng nais nitong mangyari. Di nagtagal, nang magawa na nito ang lahat ng nais niya, agad naman itong umalis. Ayon kay Paladyo, meron lang itong mga hinulog na binhi sa bakuran nila. Sa unang tingin wala namang kakaiba sa mga ito, pero nasisiguro niya naglalaman ito ng kung ano-anong mahika. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nanatili pa rin nasa malalang kalagayan ang kapatid niya. Halos lahat na rin ang alam ng manggagamot ginawa na nito, pero sadyang hindi pa rin ito kayang maibsa ng kalbaryo. Nang mapagtanto naman ito ng tatay niya, agad itong lumakad patungo sa karatig baryo. Buong araw ito roong naghanap ng makakatulong, ngunit sa kasamaang palad walang kahit isa ang tumugon sa kanilang hiling. Pag-uwi ng tatay niya, patuloy pa rin naghihikahos ang albularyong dinala ng lolo niya. Sa puntong yun pinuno, unti-unti na rin silang nawawala ng pag-asa dahil lahat ng gamot na ginamit nito parang walang silbi sa katawan ng kanyang mga kapatid. 3 araw pa ang lumipas, mabilis ang pangangayayat ng dalawa. Kapansin-pansin din ang pag-iba ng kanilang mga itsura, indikasyon na nalulubog na ang kanilang mga kaluluwa dahil sa dami ng mga nakasapi. Hindi ito magandang senyales para sa mga bata, kaya naman napilitan na rin noong tumulong ang lolo niya. Kinagabihan noong mismong araw, nang mapagtanto nilang nagawa na nila ang lahat, nakaisip ang manggagamot ng isang paraan kung papaano ito matutulungan sa huling pagkakataon. Anya, masyadong mapanganib ang naisip niya, pero may posibilidad na gumana ito. Nang marinig naman yon ng kanyang lolo, dito na ito seryosong nagtanong ukol sa naiisip nitong plano. Lahat sila aminado na kahit nakikinig lang, gustong matulungan ang mga kapatid niya. Hindi naglaon nang maibahagi na nito ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Hindi maiwasang umalma ng nanay niya. Paano ba naman kasi ang gusto ng manggagamot ay pakawala ng 2 bata upang itong magturo sa kanila sa eksaktong kinaroroonan ng nilalang? Masyado itong mapanganib para sa dalawa dahil kapag nagkataong isang pugad ang mapuntahan nila, wala na silang pag-asang mabawi pa ang mga ito. Dagdag pa ng kanyang ina na kung may isa pang paraan ng manggagamot, mas pabor kung ito na lang ang susundin nila. Subalit nang marinig nito ang kanyang hinaing, ito na mismong nagtapat na wala na itong ikalawang plano. Yun lang ang nag-iisang paraan na nasa isip nito, kaya naman nakadepende sa kanila kung gagawin ba nila yon o hindi na. Dahil sa sinabi ng matanda, agad naman silang nag-usap-usap. Buong araw nila itong pinag-isipan ng maigi hanggang sa nakapagdesisyon na sila. Alam ni Paladyo na hindi kayang tiisin ng mga magulang niya ang mga kapatid niya, kaya inaasahan na niya noong una pa lang na mapipilitan din itong sumunod sa manggagamot. Pagsapit naman ng dapit hapon, nang makuha na nito ang kanilang sagot, dali-dali naman itong kinalaga ng 2 bata.
Bago nila yung tuluyang pakawalan, inabisuhan nila ang kanilang mga kababaryo na kung maaari wag na munang lumabas para hindi mabaling sa kanila ang atensyon ng mga ito. Pagsang-ayon naman ng mga kababaryo nila, dito nila isinagawa ang plano. Nung mapakawalan na nila ang mga bata, mabilis yung kumaripas ng takbo papalayo. Mabuti na lang, nilagyan nila ito ng mahabang tali, kaya hindi ito nakawala sa kanilang paningin. Yung tali ring yun, nakakonekta sa mga alaga nilang kalabaw, kaya naman sa bawat paghila nito ng mga kapatid niya, umaatungal ang hayop. Sa loob ng halos kalahating oras na pagsunod, dinala sila nito sa isang lugar kung saan malayo na sa baryo. Yung mga kalabaw sanang pipigil sa mga ito, na sipat nilang nasasakal na, buhat sa lakas ng mga kaluluwang pumupuspos sa katawan ng dalawang bata. Hindi nagtagal. Ang mga kalabaw na yon ay tuluyan ng nakaladkad ang mga ito. Agaran din itong namatay, kaya nang mapansin ito nila Paladyo, medyo nahirapan na sila sa pagsunod. Dahil dito, tanging lagaslas na lamang ng mga talahib ang nagsisilbi nilang gabay hanggang sa makarating sila sa isang kakahuyang balot na balot ng malalapad nitong mga sanga. Napakadilim sa lugar na yon, tapos yung daan doon mamasa-masa buhat sa tubig na nakaimbak. Bago lang din sa kanila ang lugar, at kung titingnan nito sa loob, para talaga itong pugad ng kung anong mabangis na hayop. Maya-maya pa, dito nila nasilayan ang malalaking tipak ng bato na nakakumpol sa isang sulok. Wala namang kakaiba rito, maliban na lang sa itsura nitong parang bahay na sinadyang gawin. Literal na nakakapagtaka ang ganoong lugar. Gawa ng alam nila na hindi aangat sa lupa ang mga bato at papatong sa kapwa bato nito nang hindi ginagalaw ng tao. Ano man yon, paniguradong isang malakas na nilalang ang nagplano at gumawa nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, dito na nila nakita ang dalawa niyang kapatid na nakaupo sa gilid ng lagusan papasok. Yung mga leeg nito, halos magkulay lila na dahil sa ginawa nitong pagkaladkad sa mga alaga nila. Di nagtagal, dito na nga nila nasilayan ang paglabas ng matanda na may bitbit na lampara. Una nitong nilapitan ng dalawang bata para utusan na pumasok na sa loob ng kanyang pugad. Matapos itong gawin ng nilalang, umikot saglit ang paningin nito bago ito pumasok sa loob. Nang mapansin naman yon ng manggagamot, agad sila nitong kinausap ukol sa naisip nitong plano. Ayon dito, papalibutan na nila ang tahanan nito bago nila yun papasukin. Iwasan din nilang gumawa ng kahit na anong ingay nang sa gayoy hindi ito maalarma sa kanilang pagdating. Mariin din itong inilahad, makapangyarihan ang nilalang napapasukin nila, kaya hanggat maaari, ituon nila ang kanilang atensyon sa pagtakas sa mga bata. Dagdag pa nito na, maliban sa kanya wala na siyang gustong kumalaban pa sa nilalang. Sa sandaling mabigo siya, mas mainam na iwan na lamang nila ang labi nito sa loob ng lagusan. Nang mailahad naman ito ng manggagamot, hindi na sila umimik. Sa mga sandaling yun kasi, wala nang puwangang emosyon upang maisagawa nila ng maayos ang kanilang plano. Nang handa na ang lahat, dali-dali naman silang lumapit kasabay ng pagmamasid sa paligid. Lahat ng sulok tiningnan nila ng maigi at nang mapagtanto nilang wala itong bantay, dito na sila nangahas na pumasok sa loob ng pugad nito. Paghanay nila sa loob ng lagusan, tumambad sa kanila ang isang mahabang pasilyo na may mga nakasabit na sulo. Sa dingding palang pinuno, talaga namang pangingilabutan ka dahil sa dami ng mga kalansay na nakadikit sa mga bato. Nagkalat din dito ang iba't ibang uri ng insekto na walang patid na nanginginain sa mga naiwang laman ng namayapang tao. Pagdating naman nila sa unahan nitong bahagi, bumungad sa kanila ang mga ukang nagdudugtong sa kung saan saang lugar.
Bawat isa sa mga ito may mga malalaking ugat na nagsisilbing pampatibay upang hindi ito basta-bastang gumuho. Sa mga oras na yon, inakala talaga nilang nag-iisa lang doon ang matanda, pero nang akmang magpapatuloy na sila, biglang inundaya ng saksak ang manggagamot ng isang kalansay na nagpapanggap na natutulog lang. Pagdarag nito papalayo sa kanila, agad yung sinukahan ng mga alupihan sa bunganga bago ito naglaho sa kanilang paningin. Dala ng takot noon ni Palladyo at ng tatay niya, hindi na sila nagdalawang isip na kumaripas ng takbo papalabas. Kahit sino siguro na makakita ng ganoong pangyayari, talagang mawawalan ng lakas ng loob upang manatili sa lugar na yon. Habang tinatahak nila ang daan, di na nila napansin pa kung saan pumunta ang lolo niya. Basta pagkalabas nila, may narinig silang isang malakas na sigaw na nagmumula sa loob ng pasilyo. Nakakaawa mang marinig ang ganoong sigaw, hindi na sila nagdesisyon pa na bumalik. Paglayo nila sa pugad ng nilalang, lahat ng kanilang hangarin at pakay sa lugar, iniwan na nila. Isinumpa na rin ng tatay niya na ito na ang huli na pagpunta nila rito. Pagbalik nila sa baryo, mariin itong inabisuhan ng kanilang pamilya na ayaw na nitong marinig pa ang tungkol sa mga nangyari. Dumaan pa ang maraming araw. Marami ang nagtanong ukol sa kung nasaan ang manggagamot, pero hindi na nila ito pinansin. Si Palladyo noon bibihira na ring lumabas ng bahay sa takot na baka siya na ang susunod. Ayon sa kanya, kahit matagal nang nangyari ang ganoong kaganapan, may mga pagkakataon pa ring nasisilayan niya ang matandang aswang na gumagamit ng kaluluwa para makakuha ng biktima. Gayunpaman, tumatak din sa kanyang isipan yung ginawa ng tumulong sa kanila na delikadong plano ng manggagamot.